And ito guys, yung patunay na dumating nga po yung winidraw ko. At ito nga po ay 430 pesos. So, welcome sa aming channel. This is R. And this is M. Welcome to RMDIY YouTube channel. Kung gusto mo na mapagkakakitaan habang ginagamit mo ang oras mo sa pagsiselfone at internet, andito ang aming channel para kayo ay turuan na siguradong kikita kayo ng pera. And guys, every video, nagpapag-giveaway kami ng cash sa GCASH. So ito guys, subok at legit na application kung saan pwede kang makakuha ng libreng pera na hindi nag-i-invest basta maglalaro ka lang ng mga laro nito. And kung makikita nyo guys, meron ako 96,972 na coins and i-withdraw ko nga ito lahat guys. So bago yan, i-convert nga po na muna natin ito. So yung $0.01 guys is katumbas ng 119 coins. And guys, kung wala ka pa ng application na to, is nasa description po ng video yung link para madali mo itong may download. So magkano kaya nga abutin guys ng 96,000 na coins? So watch nyo nga lang po itong video para malaman nyo kung paano nga po ito i-withdraw. And don't forget guys, na comment nyo lang guys yung hidden word na sasabihin ko, #r.m.diy. And also, share this on Facebook page para may chance kang manalo. I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. So ayan guys, na-convert ko na nga po lahat yung 92,000 na coins. So meron akong $8.58 US. So pwede tong may convert nga po sa PayPal. Then pwede mo tong ilipat PayPal to GCash guys. Then click lang natin yung withdraw. And ayan, successful yung withdrawal ko.
don't you love when we take our time? So ayan guys, lumabas nga po, successful yung payment ko. In the bathtub, we don't gotta rush, no. Never gonna rush, no. My life's in a slow-mo, always in a slow-mo. I still show up on time. Stay a minute, another minute. Hold on a second. And ito guys, naka-receive din ako ng email sa PayPal. And ito nga po yung $8.58 na na-receive ko nga po dito sa application na to. And guys, napakabilis lang. Nire-receive mo na nga po agad yung winidraw mo and wala pa itong 1 minute. Stay a minute, another minute. Hold on a second. I love this moment, yeah. And ito guys, yung patunay na dumating nga po yung winidraw ko. At ito nga po ay 430 pesos. So ayan guys, sobrang legit itong application na to. Kaya i-download nyo na to guys. So guys, ipipaste ko ang link sa description ng video para madali mo siyang ma-download and makakakuha ka ng bonus na 130 points pag install nyo po nun. And ito guys, ilalagay nyo lang yung number nyo and verify para makapag-payout kayo agad. So ito guys, ganito ang bubungad sa'yo pag open mo nung app. Then, click this guys. Ayan. Then, need nyo lang i-bind yung Facebook or Gmail nyo para in case di po mawala ang account nyo, guys. So, akin na-bind ko na siya, guys. So, dito, guys, makikita yung earning points nyo kasama nung US dollar na na-convert ko na. So, after sign up mo, guys, automatic magkakaroon ka ng 200 points to be converted agad sa USD money. So, ito guys, makikita nyo, may mga pa-event sila. Pag nag-join ka dito guys, ang prices nila is merong 0.55 US dollar, 8.25 US dollar, 11 US dollar, hanggang, ito guys, 1.65 US dollar. Ang gagawin mo lang is mag-join dyan. Kapalit nung GB coins na na-earn natin. So, paano nga ba nakaka-earn ng GB points dito? So, start natin dito. Everyday, may binibigay sila na points. Ito guys. Click nyo lang yan everyday. Ayan. So, ito guys, makaka-earn ka rin ng GB coins sa mga games. Ayan, yung games dito. Like ito, memory games. Ayan, congrats. Then ito may tic-tac-toe na games and calculate. Ayan. Then, ito, may mga boxes sila sa baba. Ayan. Then, visit nyo lang siya every hour kasi nagbibigay siya ng GB coins. Ayan. So, ganyan lang kasimple. Pwede kang mag-earn na dito, guys. Ayan. And ito, punta tayo sa redeem. And ito guys, makikita naman na talagang paying up siya guys. Ayan. Hidden word, enchanted. Di ganun kalakihan sa umpisa, pero kung magtsatsaga ka is makaka-earn ka din ng malaki. So ayun guys, sana nakatulong yung video. And dun sa mechanics ng game natin, don't forget to subscribe and hit notification bell para updated kayo sa mga videos namin. And i-comment nyo na lang sa baba yung hidden word #RMDIY. And thank you guys and God bless. Ingat kayo.